Yun, good morning mga boss, mga bossing. Shout out. Araw ng Webis ngayon mga boss. Nakatapos lang natin maghatid kay Mrs. So, papasok na naman tayo. Ganun tayo dito. Tapos maghatid, tayo naman papasok. Flex ko lang tong ilaw ng kinabit natin dito kay Maxi. Yan nakikita nyo mga bossing na may kulay blue siya. Ito yung Mopax mga bossing. Meron siyang low na dilaw. Yan. Tapos ang hain niya ay puti. And then pwede mo din pagsabayin ang puti at dilaw, ganyan. Napakaliwanag mga busing. So bali, dalawang paals yung kinabit natin dito. May Maxi. Ayan. Meron din ito ang passing light. Ayan o. At daming humps. So ang ginawa dito mga busing, bumili ako ng dalawang pares ng ng Mopax. Dito yata ito. Dito. Mopax dito. Tapos ang pinagawa ko, isang switch lang ang ginamit. Sabay silang iilaw na apat. Yun yung ilaw natin. Dagdag natin auxiliary light. Bumili lang tayo ng bracket sa yung air scoop. May time mga bossing, ipapakita ko sa inyo kung anong setup niya. Sa unahan. Tuloy tayo sa ating biyahe. Lagi lang tayo magpatuloy. Sa bawat araw, sana gabayan tayo ng ating nasa taas. Okay. Maganda nito mga bossing, pag-ubertik ang ganyan. Ay, niko. Liwanag niya talaga. Ito yung napili natin mga bossing kasi medyo hindi siya pricey. May kalidad. Sabi nga nila, ano naman yung mamahalin kung parehas lang naman ang medyo makakatipid tayo. Ano? Napakahalaga kasi pag bumibiyahe tayo ng malayuan, mga madidilim na lugar, dabis ng ilaw na to. Marami din pagpipilian ng nito kulay mga busing. Ano niya yung daytime running light. Mayroong green, may red, may dilaw, may orange. So sa akin naman napili ko yung blue kasi medyo paborito natin yung kulay na yun. Sa bagay siya dito sa kay Maxi. Kulay black, blue. Yun kasi yung pinakamalapit na kulay sa mga emblem ng Victory Standard white and blue, so magkalapit lang. Traffic tayo mga boss. Stop.
Shout out sa dati kong katrabaho na nasa Amerika lang ngayon. Lagi niyang pinapanood yung video natin pag dumadaan tayo dito sa Waterpan. Taga dito kasi siya dati. Sana mapanood niya to, ma'am. Ah, mga tumatawid dito, may footbridge naman. Tinatamad silang umakyat. Hindi kasi mahigpit dito yung ano, yung walking. Mahigpit na madadala yung mga yan. Dito na tayo kakanan mga busing. Tingnan nyo naman mga busing kung gaano kaliwanag yung ilaw na yan. Gusto nyo ng ganyan, ilalagay ko sa link. O yung link pala. Diyan sa ano, description. Sabi liwanag yan mga boss. Ito naman, ginagamit lang naman natin to sa mga madidilim. Ayaw natin ano naman sa mga kasalubong natin. Dito na mga busing ang video natin. Maraming salamat sa suporta.